Jesus Reyes, please start with the pera, Elisa, del Pater. Next slide. Yan. So, mas madali pag diagram, di ba? So, ganito. So, nasa 1850s na tayo, no? So, ano yung katangian ng pre-anthropology? Is that kalat-kalat ang mga tala, wala anthropology, pero may ethnography. Pero kung tungkol man sa Pilipinas, it's not as if about the Filipinos. Hindi ganun. Tungkol lang sa, kunyari, Mindoro, tungkol Palawan, hindi sila magkakaugnay. So, walang kabuuan, walang kaisahan. Diba? Okay. Pagdating ng 1850s to 1890s, dahan-dahan na magkakaroon ng kaisahan. Na meron palang, may Pilipinas. May Pilipinas. Pero dalawang sangay. Yung pagtingin ng labas, kanluran, bakit nila pinag-aaralan ng Pilipinas? Bakit? Not for the Philippines, but because they were sent by their museums, by their respective museums, by their respective departments of anthropology, by their respective governments, by their respective organizations. Na pumunta kayo sa Indies, parte ron ay Pilipinas, at mangolekta kayo ng ibon, palaka, isda, buto, damo, puno, tao, magtala-tala kayo ng mga nakakausap nyo, sinihan, at lahat ng mga nakolekta nyo, dalhin nyo pabalik sa Europa. At ganun nga nangyari. Dumating si Alfred Marsh, can you go back doon? More. Yan. Dumating si Carl Semper, dumating si Fyodor Yagor, dumating si Alfred Marsh, dahil pinadala sila ng kanilang mga institusyon para mangolekta ng mga bagay-bagay dito tungkol sa Pilipinas, pero hindi para sa Pilipinas. Para sa pagbubuo ng koleksyon ng kanilang mga museo. Forward. Okay, stop. Ano yung mga museo na yun? Nabanggit ko na ito last time. Sa France, si Alfred Marsh, namalekta siya, no? Dinala niya sa Paris. So yung mga nakolekta niya sa Pilipinas ay hanggang ngayon nasa Musée de l'Homme. Musée de l'Homme. Or ang translation, Museum of Mankind. Okay. Footnote. Noong batang-bata pa si Dr. Jesus Salazar at nag-aaral pa lang siya sa Europa, isa sa mga assignments niya, magpunta sa Musée de l'Homme. At ang ganyan naging trabaho, batay sa kanyang kwento ni Dr. Jesus Salazar, at nakita niyo naman siguro kung ano itsura ni Dr. Jesus Salazar ngayon, no? Pero yung kwento ko to, nung kwento niya ito ay nung kabataan pa niya, nasa Europa pa siya. So, ang trabaho niya ay pumunta sa Musée de l'Homme at pinuntahan niya ang koleksyon na dedicated sa Pilipinas. At ang ginawa niya ay kinatalogo lang niya isa-isa. At marami pa siyang hindi nakatalogo sa aking pagkakaalam, sa aking pagkakaalala sa kanyang kwento. In other words, marami pa tayong pwedeng malaman doon. So, simply catalog. Why Musée de l'Homme? Because more than 100 years ago, may nagpunta rito, dinala doon. Was it for the Philippines? No. It's for the Musée de l'Homme. Sa, sino ba? Sa Berlin naman, may nagpunta rin dito. Or may napadpad sa area na to. Indies. Nangolekta, and then nandun na sa Berlin Museum of Ethnology. So, ganun ang kwento. They were here to systematically collect data to practice what we call now ethnological fieldwork or sometimes archaeological. But this is not for Philippine consumption. Ito ay para sa labas. Yun ang ibig sabihin ng bilog na yan, yung kulay green. Dito naman sa bilog na kulay violet, yung loob. Ano yung loob? Please go back sa ano. Yan. Yan yung loob. Kasi nagsabayan.
Dumating ang mga Semper, Armored Mars, Juju. Pero marami na rin mga Pilipino nag-aral. Mga doktor, mga dentista, mga abogado, si Rizal. Nag-aral. Makagaya niya, mga ilustrado. So, magiging silang interesado sa pag-aaral ng tungkol sa Pilipinas. Ano ang difference, guys? Between yung sina Alfred Marsh and all that, at saka yung Rizal and Company. Ang difference nila, pareho silang gumawa ng Philippine studies or something. Pero ang kaibahan nilang dalawang grupo na yan, yung labas, wag pake Pilipinas, basta data gathering lang. Rizal and Company, ito yung tinatawag na may ano nila to, strategy. Kaya nila inaaral ang Pilipinas kasi gusto nilang alamin ang sarili para pag nakilala na nila yung sarili, alam nila kung paano sila makikipag-ugnay sa labas. At meron silang ipinapupunyaging isang bansa. That's why they needed to learn about the Philippines para sa pinaproyektong bansa. So, ano mga ginawa? Jose Burgos, gumawa siya ng archaeology. Gumawa siya ng samus-sari mga pag-aaral. Isabelo de las Reyes, gumawa siya ng folkloric studies. Si Espada de Tavera, pumasok siya sa prehistory. Pumasok siya sa linguistic analysis. Si Rizal, pumasok siya sa ethnological studies. Pumasok din siya sa some kind of fieldwork. Nakipag-ugnay sa mga scientists ng Europe. Andiyan si Pedro Patero, pumasok sa prehistory. Okay, ito pa yung isang characteristic. Nananaginip sila, nangangarap sila, na sa pag-data gathering nila, ma-discover nila o mapapatunayan nila na once upon a time, may great civilization sa Pilipinas bago dumating ang mga Espanyol. Hindi ko na-explain yung part na to, but this is something to do with the very famous article, The Tripartite View of Philippine History by Jose Salazar. Yung dilim, liwanag, dilim discourse. Or liwanag, dilim, liwanag discourse ng mga ilustrado. The legacy of the propaganda. Okay? So, itatouch ko yun, mahahaba pa ako. Okay? So, okay, bakit nagpapaka-aksaya ng oras sina Rizal and Company mag-aral ng Pilipinas para sa their own consumption? Eh yung Europe, not for Philippine consumption, for European consumption. So, doon sa diagram, ganyan ang mangyayari. Yung isa in the name of science, yung isa in the name of nation, of the nation. Identity. Di ba merong intersection? Yung dalawang yan, mag-intersect. Yung gitna na yun, yun yung discipline ng anthropology na parang nag-intersect ang kanilang mga interest. Okay? So, ano ang method? Both of them agree na, kasi parang ito not because Pilipino gagawa, labo-labo na, hindi. Standard din. At so, both of them agree sa mga ito that the method should be standard, scientific, and using comparative method, ethnological. Second, the theme should be about tao, anthropological, human race. Okay? And then, however, the ideology was different. Because ang ideology ng labas ay evolution, social Darwinism. Ipatunayan na may mga superior at inferior na lahi. Samantala, ang ideology ng loob ay patunayan na mayroong dakilang lumipas. Next slide. Ay, sorry. Previous. Kita yung arrow. Mapoproject yun sa susunod na period. So, babantayan natin yung diskurso na yan kasi diskurso na yan magpapatuloy doon sa next period. Next slide. Okay. Part 3. Meron lang 5 parts. Nag-warning na ako. So, eto na. Finally, pumasok na ang formal
at institusyonal antropolohiya at etnolohiya, kaugnay ng pagbubuo ng bansa, pagtingin mula sa labas, Amerikano. Pagdating kasi ng Amerikano, iba yung style nila. So, ano yung katangian? Gagamitin nila to para sa Pilipinas. Yun ang kaibahan. Kasi they wanted really to have a good experiment here. So, talagang intention nila, iba sa intention ng Europe. So, intention nila, really to make a Philippine, working Philippine state. Diba? Pero under their guidance. Kaya, importante sa mga Amerikano yung polisiya ng integrasyon. At, importante sa kanila, yung diskurso ng lahi. Okay? Kasi, nakasakay pa rin sila doon sa social Darwinism. And, okay? Then, Pilipino ang paksa. Okay? Pero yung Pilipino na yun, it's the katutubo. So, they enhance nila yung diskurso ng katutubo. Katutubo. Kasi mga Espanyol nun, binanggit na nila yun, naturales, pero yung mga Indios, gano'n. Pero itong Amerikano, as in lahi, as in scientific study of lahi. Parang gano'n. Okay. Next slide. So, ito yung mga pangalan na pumasok. Ito yung mga pangalan na pumasok. Yung iba siguro nag-ring ng bell. Yung iba siguro bago lang. Okay. I-mention ko lang one by one. Bahala na kayo kung they're familiar to you or is it the first time na narinig nyo to. David Burrows, Albert Jenks, Daniel Folkmar, Burton Miller, H. Otley Bayer, Faye Cooper Cole, Felix Kisi, Dean C. Worster, Dean Fansler, John Garvan, and many others, spanning from 1900s to 1930s. Okay, next slide. Yung Pilipino naman na matatrain sa kanila ay ang mga sumusunod. Marcelo Tanco, Ricardo Galang, Generoso Macedo. And then, papasok tayo ng sabayan, Filipino, Banyaga, Frank Lynch, Harold Conklin, Araceli Manuel, Mary Racelis, F. Lando Hocano, Robert Fox, Jesus Peralta, Marcelino Maceda. Next slide. Okay. Yan ang ating diagram dyan. So, pumasok na tayo sa American period, right? Ano ang magiging concern ng Amerikano? Alamin kung sino ang iba't ibang lahing nasa Pilipinas. So, anthropology/ethnology will be used to study the various races in the Philippines. Halimbawa, hinati nila ang populasyon ng Pilipinas according to the following. Kristiyano, di-Kristiyano, at Muslim. Tatlo. Gets nyo? Kristiyano, di-Kristiyano, at Muslim. Ang Kristiyano ay nakatira sa Patag. Ang di-Kristiyano ay nakatira sa bundok. Ang Muslim ay nakatira sa Mindanao. Ganon. Okay? Yung tawag nila Moros. Mohammedan Moros. Okay. So, alright. In terms of the scientific study of races, parang ito sinasabi nila. Ang Malay race ay binubuo, nakapailalim dito ang Moro at Kristiyano. Pero ang Indonesian race, nakapailalim dito, nakabilang dito ang mga nandoon sa Cordillera. Tapos nakahiwalay ang Negrito bilang hiwalay na race. So ganyan nila inaral ang populasyon ng Pilipinas. At ginamit nila ang Antropolohiya at Etnolohiya para aralin yung agham ng lahi. Next slide. Pagdating naman, same period pero a different take. Pagdating naman dun sa usapin ng pagpapaunlad ng disiplina, yung kanina paksa. Pag sa pagpapaunlad naman ng disiplina, ito naman ang naging resulta.
trinato ang buong Pilipinas bilang museo. Kasi sa Pilipinas mo makikita, according to the American anthropologists, dito mo rin makikita ang mga tao na nasa magkakaibang baitang ng sibilisasyon. So, pag pupunta ka dito, parang living museum. Parang living evolution. Parang gano'n. Mas kaparate. Kaya, ang resulta, ito, 1904, St. Louis Exposition, 1903, Philippine Census, 1903, 1904, Daniel Folkmar, napunta siya sa Bilibid Prisons, gumawa siya ng mga nag-aaral, at walang katapusang mga fotografiya, mga picture, larawan ng mga Pilipino na na-publish ko saan-saan. Ang isang paborito kong pinag-aralan nun ay ang publikasyon ng National Geographic Magazine. So, tinatawag ang Bureau of Ethnological Survey kasi lahat ng buong Pilipinas ay museo. Next slide. Okay. And whatever happened to the dream of nation? What happened to that? Somehow, tutuloy. Pero, dahil nga kolonyal, papasok siya sa diskarte ng Amerikano. Baga, diskarte nila, hindi mo diskarte. Ano yung diskarte nila? Kung sa style ng kanilang nation building. Anong style ng nation building ng mga Amerikano? Civilization, integration. Kaya, itong policy of integration, itong social engineering, itong civilizing missions, lahat ito ay ginampanan doon. Ginampan doon sa mga sektor na ito. May civilizing mission sa Christians, sa non-Christians, sa Moro. May policy of integration sa Christians, basically non-Christians and Moros. Kasi Christians are already integrated. Yung social engineering is for everyone, pero most importantly, for the non-Christians. So yan yung diskarte ng Amerikano. Yes, tutulong kami gumawa ng nation, pero sa forma namin. So anthropology was used precisely for this. For integration. How to better and properly now integrate the people. How to make society work. Social engineering. Remember that the head of this social engineering guy, David Burrows, has a PhD in anthropology. Okay? So isa siyang antropolohista na nag-engage dito. Next slide. Okay. So, tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy. Papasok ang mostly American anthropologists / ethnologists. The likes of Goethe, Bayer, Pfanzler, Craig, Garvan, etc. Si Craig ay historian. Si Pfanzler ay folklorist. Pero sabihin natin, sama-sama na yan. So, 1910s, 20s, 30s, especially that UP will be founded na in 1908, and my department will be founded in 1970. Dire-diretso yan hanggang World War II. Dire-diretso yung dating ng mga Amerikanong scholar. Dire-diretso yung pagtuturo, dire-diretso yung pag-research, dire-diretso yung pagkakalkal, dire-diretso yung paghukay. Kumbaga, thank you. Hindi sila, kumbaga, we also recognize their contribution. It's very, very important yung ginawa nila. But the thing is, sinusundan natin kung ano nangyari. So, what ever happened to that dream? Medyo na-subsume yun. Subsume under the template of the Americans. So, pero, nevertheless, dumami ang kaalaman tungkol sa Pilipinas, or what we call now as production of knowledge. Sobrang dumami na, nung panahon ng Espanyol, halos wala. Pero ngayon, sobrang dumami, state-funded pa. Suportado na ng gobyerno, mas marami pa, at super trained pa.
experts pa pumunta. So, and all that. So, ito na lang siguro na lumalabas na, may lumalabas na gap na need to be addressed. And I think Rodriguez already addressing this question. What are the Filipino elite responses to these ethnological, anthropological, early anthropological views about the Philippines? So that's one angle that we can go and explore. Alright? Just to give it a face, para magkaroon lang ng mukha itong period na tinutukoy ko. The founder of my department, Henry Otibayer, he was chair of the Department of Anthropology at UP in 1917. Dumating na ang World War II, siya pa din ang chairman ng department. Natapos na ang World War II, siya pa din ang chairman ng department. Alam niyo kailan siya nag-step down? Late 1950s na, and he was already very, very old. His first, one of his first students, Marcelo Tanco, na very able Filipino, na pwedeng sumunod sa kanya, got to become the chair lang when he is also about to retire. So, for 40 decades, for 40 years, for 4 decades, almost half a century, the position of power na responsible for anthropological production of knowledge, hinahawakan ng American because Bayer retired only in the late 1950s. He died early 1960s. Okay? Kaya tignan nyo, lahat ng pinagpupunta dyan, papasok lang doon sa post-war. Siyempre, walang nangyari ng World War II. Okay? Next slide. Okay. So, post-war, dalawa ang masasabi ko for now. Dalawang bagay. Sa unang kalahati, patuloy ang paghahawak, kumbaga sabay-sabay ito. Patuloy na hinahawakan ng Amerikano ang posisyon ng kapangyarihan sa disiplina ng Antropolohiya. Kasi kahit nag-step down na si Bayer, who was the head of the Anthropology Division of the National Museum? National Museum. Who was the head? An American anthropologist, Robert Fox. So example lang yon na kumbaga meron pang latak, hinahawakan pa rin nila maski pa paano. But at the same time, nagigiit na nag-flex na ng muscle ang mga Pilipino, especially nang magdadatingan na ang mga Pilipinong nag-aral sa abroad, lalo na sa Estados Unidos. Pagdating na sa Pilipinas, they will assert their, kung hindi man nakikipag-agawa ng posisyon, dahil hindi nyo magagawa yan, magpuproduce sila ng on their own. Like the likes of E.R.C. Manuel, Aflando Hucano, and many others. Mario Zamora, the well-known cultural anthropologist, came back from Cornell in the 1960s and reoriented the Department of Anthropology in UP. Zeus Salazar, who got his PhD in ethnology is cultural anthropology, in Europe, came back in middle of 1960s and then reoriented. Pero, medyo maswerte sila kasi basically, yung mga posisyon nasa Pilipino na. Pero yung mga tangko malas. Kasi, hindi siya maging chairman. Kasi nandiyan dyan si Bayer. Yung kung sino man ang nasa ilalim ni Fox, malas din. Dahil hindi sila maging chief ng division because nandiyan dyan si Fox. Pero medyo mabuenas na yung mga sumunod kasi papalitan mo kapwa Pilipino. Diba? So, ginawa na lang nila, parami na sila ng alaman. So, at CIDES, Philippine Studies Program sa University of Chicago, the institution that would produce a lot of PhD holders in anthropology, sociology, economics, etc. Next slide. So, this is in a way a review.
Itong diagram na to. In a way, this is a review. Yung mga naging diskurso na 1900s and 1940s, magkakaroon ng reorientation by post-World War II. So, paano? At first, ito yung mga, sabihin natin, ito yung kanilang mga traditional interests. Christians, non-Christians, race, at saka yung mountain peoples. Yan yung mga interest ng early 1900s anthropology. Pagdating ng post-World War II, by the way, bakit pala yung interest nila? Kasi yun ang paraan ng mga Amerikano makilala ang Pilipinas. Pero pagdating ng World War II, post-World War II, i-reorient ng mga Pilipinong skola na galing sa labas, natuto sa labas, pero pagdating dito, nakikipag-iikan sila sa mga foreigner na, hindi, kaya rin namin, meron kami. Pero hindi sinasabi nila sa nagdidiskurso sa Ingles. Marami sa kanila nagdiskurso sa Ingles. So, yung Christian magiging folk Christianity, study of society, study of lowland Christian values, study of migration. Yung non-Christian studies, magiging folkloric studies. Yung racial studies, magiging migration, waves of migration studies. Parang ganun. Yung bundok, magiging bundok pa din. Kasi yung bundok, palaging hindi nawawala na interest ng both foreign and local. But at the same time, Filipinos will this time give their attention to the lowland. Kasi mga Amerikano nun, wala halos pakialam sa lowland. Kasi integrated na. Ang gusto nila yung mountain peoples kasi exotic. Pero pagdating ng mga Pilipino, nila, pag-aralan din natin ito. Pag-aralan din natin itong nasa patag. Because we need to study peasants. We need to study the magbubuking. We need to study farmers too. So, ganun lang yan. Then, next slide. Okay, so, tungo sa Antropolohiyang Pilipino. Next slide. Okay. Back. Ay, forward. Okay na pala. Okay. So, hindi ko na napagtuunan ng pansin kasi kasalukuyan ko pang ginagawa, pero may napansin ba kayo sa dulo? Martial law. May nakita ka sa dulo martial law. Okay. Gusto nyo ng malalim-lalim na to kasi medyo nakapagod. May nasulat na ako nito kasama si Xiao Chua. May na-publish kami sa Agham Tao year 2008 or 2009. Binalikan namin ng anthropology ng Tasalay. So if you want to learn more about it, balikan nyo na. Pero ang gusto kong sabihin, martial law anthropology is no different from what happened before. Ang kaibahan lang, ang gumamit ng Antropolohiya noong pre-World War II, banyaga. Ginamit ng banyaga, Amerikano, ang Antropolohiya para sa kanilang pagbubuo ng bansang Pilipino na diskarte nila. Template ng Claro. Diskarte nila. Ang difference, yung martial law, ganun din ang gagawin. Ginamit din ng anthropology para sa pagbubuo ng bansang Pilipino. Ang difference lang, hindi banyaga ang gumamit. Si Marcos. Ano ang patunay dyan? Or hindi lang Marcos per se. Rehimeng Marcos. Anong example ng anthropological productions nila? Tasaday discourse.